let or utilitarian. Maybe not flexible. Yeah. No, I will tell. Or yourself, yeah. Today's video gawa tayo ng cherries. Meron tayong laban. Ayan yung laban natin. Ating onion. Ayan guys, ang ginagamit kong laban sa cherries. Then meron din tayong meat. Ayan. White cherries guys, gagawin ko. Guys, mag-add ako guys ng cumin. Ayan. 2 kutsara guys ilalagay ko kasi sobrang laki nito, daming aking ginawa. Guys, pag ganyan na yung ating rice, lagay na natin yung ating laban. Two is to 1 to guys. Isang gatang na giris, 2 laban, 2 tubig, ganun yun. Putol. Guys, ito, once na nilagay nyo yung laban, kailangan halo siya ng halo para hindi siya mamuo. Yun ang sekreto para maging smooth yung kanyang pagkaluto. Ayan guys. Bali, 3 hours natin siyang lutuin. Kasi pagka hindi mo siya hinalo, umuo, pangit ang kalalabasan ng pagkaluto. Let or utilitarian. Maybe not flexible. Yeah. No, I will tell. Or yourself, yeah.